Yo mga kaibigan, mga higala, mga kababayan, maraming salamat po ulit sa inyong pagsubaybay. Ito na po yung part 3 ng ating Ampalaya Production Series at ang topic natin ngayon ay Pest and Diseases Management. Pasensya po at natagalan po dahil sa maraming kadahilanan, pero at least sa wakas natapos rin. At sana napanood nyo po yung 1 and 2 nang sa ganun yung flow ng information patungkol po sa pagtatanim nitong ampalaya ay mas lubos nyo po maunawaan. At may part 4 pa ho tayo, kaya abangan nyo po. At maraming salamat po sa mga nag-subscribe, ano? And I invited you all to visit and like my Facebook page natin. Same account lang po, Farmer ang Magulang ko. So doon po tayo nag-a-update, ano? Tungkol po sa mga pagtatanim. So ayun, para updated po kayo. Ating pag-usapan ngayon about pest and diseases management, mga insekto at sakit ng ampalaya na aking na-encounter at kung paano ko ito nasolusyonan. Unahin na natin ang pest insects. Ito po ang ampalaya fruit fly, leaf-legged bugs o leaf-potted bugs, aphids, white flies, thrips, ampalaya leaf folder, and army worms. Itong mga insekto na to ay common insect pest po talaga sa ampalaya. Kaya asahan na ho natin pag tayo nagtanim ng ampalaya ay ma-encounter nyo po talaga ito. Pag umatake ang fruit fly at hinayaan lang natin ay posibleng wala tayong ma-harvest. So ang mangyayari sa bunga na tinusok at iniitlogan ng fruit fly ay maninilaw. Isa sa magandang paraan para hindi sila dumami ay huwag nating hayaang mahinog ang bunga dahil mas lalo silang ma-attract nito. At pag may bunga ng naninilaw, ay agad itong tanggalin at ibaon sa lupa para mamatay lahat ng larva. Common ho talaga na pang control o solution sa fruit fly sa lahat ng nagtatanim ng ampalaya. Ito ay isang uri ng attractant na ini-spray lang sa baton at ang sticky wax ang may female pheromone at ang tanging ma-attract nito ay ang male fruit fly. Kaya pag sila ay dumikit dito sa attractant na to, ay hindi na sila makakaalis, mamatay na sila. Hindi nadadami yung fruit fly dahil wala na hong lalaki, no? Wala na makipag-mate doon sa female fruit fly. Meron rin fruit fly trapper na lalagyan lang ho ng metal yodinol, ilagay at isabit lang ito sa loob. At pag naamoy ito ng fruit fly ay papasok ito sa trapper at hindi na makakalabas. At masukukit na lang ito sa loob. At sa aking taniman, may nilagay ako nakahiliran ng mga yellow plastics. Isa rin po yung ori ng attractant. So sticky din po, no? May wax din pong dinikit sa mga plastic na yan. Na bukod sa fruit fly ay pati na rin yung mga small insect pest ay na-attract din at nadidikit din ho dito. Tulad ng mga white flies nga. Ang mga insect pest kasi, lalo na itong fruit fly, ay na-attract ko talaga sa kulay dilaw. Kaya nga, nabanggit ko kanina na huwag nating hayaan na mayroong mahinog sa ating bunga dahil nga, mas lalo ko silang dadami. Yung ginamit ko dito na yellow plastics na, attractant ay under trial pa ho. So, yung product na to ay sample lang. Kaya hindi pa ito available sa market. Sa totoo lang, napakahirap kontrolin ang fruit fly sa pamagitan ng pag-spray ng chemical dahil ito ay nalipad. Pero meron pa rin insecticides na mabisang pangtaboy at pang-control ng fruit fly. Basta na sa timing ang pag-spray. Ang insecticides na to ay combination ng dalawang active ingredients na thiometoxam at saka lambdacyhalothrin. May kamahalan nga lang ang insecticides na to at mabisa rin ito sa mga small flying and sucking insects tulad ng aphids, white flies, and thrips. Next is leaf-legged bug or leaf-potted bug. Ang mode of damage nito ay tinutusok ng insekto yung proboscis or dila nito sa bunga at sinisip-sip yung sap o juice ng bunga, no? At dahil may opening wound dahil nga sa pagtusok nito ay napapasukan ngayon ng moist at later on ay magkakaroon ng fungal infection.
kaya masisira ang bunga at mare-reject. Ang insekto na ito ay mabilis dumami pag laging umuulan. Pero madali lang naman itong makontrol ng chemical pesticides. Another one is mga uod ng ampalaya, ang ampalaya leaf folder at army worm. Meron pang ang cutworms, no? Ang leaf folder ay sa dahon ito madalas nakatago. Pinofold nito ang dahon, kaya pag hindi maayos ang pag-spray ay hindi ito natatamaan. Kaya systemic insecticides ang pinakabisa para kahit nakarol ito sa dahon, pag ito naman ay kumain sa dahon ay siguradong tigok ang uod. Ang leaf folder moth ay paisa-isa lang ito mangitlog, no? Hindi tulad ng army worm at cutworms na pag nangitlog, it will lay eggs in masses na aabot ng 1,000 eggs, kaya napakabilis nitong dumami. Ang mga appropriate or effective insecticides para dito ay ang yung may active ingredients na metomyl, carbaryl, profenofos, carbon hydrochloride, namdacyhalotrin, chlorpyrifos at marami pa pong iba. So itanong lang ho natin dun sa agri-supplies kung ano pong available nilang insecticides na mabisa sa ganitong insekto. And aside of the bigger insects, meron din mga small sucking and flying insects na aphids, whiteflies at thrips. Sinisipsip nito ang plant saps at ang bilis pa nitong dumami. Ang mga insects na ito ay insect vector or virus carrier. Sila ang nagtatransmit ng virus disease sa halaman, kaya pag may presence ng ganitong insekto sa ampalaya ay paniguradong may magkakavirus na tanim. Kaya pag may signs of incidence ng mga insekto na ito, ay agad itong sprayhan para hindi na dumami. Dahil pag nagka-virus ang tanim, ay walang chemical control na makapagpagaling nito o makakapatay ng virus. Kaya ang pinakamainam na gagawin ay puksain ang mga insekto na ito at ang mabisa na active ingredients na insecticide ay ang metomyl, indosulfan, imidacloprid, carbamates. At since napag-usapan na natin yung sakit, no, virus, diretso na tayo sa diseases na akin hong na-encounter sa aking pagtatanim nitong ampalaya. Unahin na natin ang virus na dala ng aphids, whiteflies at thrips. Ang pinakakuman na virus sa ampalaya ay ang lotiovirus o locally called namamarako. Dahil nagkakaroon ng abnormalities yung plant parts nito, yung vines at yung dahon, dahil tumitigas ang party ng tanim, no? Yung vines. At yung dahon ay parang plastic texture at hindi na magpo-produce ng female flowers. Puro na lang lalaking bulaklak, kaya pag namamarako ang ampalaya ay huwag na asahang mamunga pa ang halaman. Ang causal agent ng virus na ito ay aphids. Since walang gamot ang sakit na ito, yung virus na ito, ay tatanggalin na lang o bunutin ang tanim na may virus para hindi na makahawa pa. At ibaon ito sa lupa o di kaya ay sunugin. Meron rin pong bigomo virus na natawag na caused by whiteflies at tospo virus na caused by thrips. Ang mga plant viruses na ito ay hindi lang sa ampalaya kundi halos lahat ng cucurbits plants, no? Mga squash, watermelon, melon, cucumber, patula, opo, etc. So, gaya ng nasabi ko kanina na walang gamot sa sakit na virus, no? At upang maiwasan ito ay puksain ang mga insect vectors na aphids, whitefly at thrips. Madalas nagkaka-virus ang tanim tuwing tag-araw o kung mainit ang panahon kung saan mabilis dumami ang mga insect vectors na nabanggit ko. At dahil conventional farming ang aking pamaraan, ano, kaya gumamit ako ng chemical pesticides of controlling pests pero sa responsible way, na sa timing ang application at appropriate na insecticides or fungicides ang ginamit ko. Kasi pag mali insecticides, no, o hindi angkop ang nagamit nating pesticides, para lang tayong nagtatapo ng pera dahil mahal pa naman ang mga kemikal. At di porkit marami tayong pera na pambili o budget sa pesticides, ay ganun-ganun na lang yung pag-apply natin, no? Kahit anong oras na lang. Huwag po nating kalimutan na ang chemical ay hazardous, poisonous, no? Lason po ito at masama sa kalusugan. Kaya ingat po sa pag-spray. Pag malakas ang hangin ay umiwas muna, no? Sa pag-spray. At magsuot rin po ng personal protective equipments, no? At sundin lamang ang tamang recommendation na nakalagay sa lalagyan ng pesticide. At pag namulaklak at nagbunga na yung tanim natin ay iwasang mag-spray sa umaga dahil blooming time ng bulaklak po yan. At maraming pollinators, mga bubuyog, ang nagpo-pollinate sa bulaklak.
para magiging bunga ito at kaya iwasan natin mag-spray sa umaga. Dapat maging responsible din tayo sa pag-apply ng pesticides. Kaya mangyaring sa hapon na mag-spray. Ako naman ay madalas ako nag-i-spray sa gabi. Lalo pag nakita ko na maraming moth ng leaf folder at armyworm. Dahil ang mga insekto na to ay mga nocturnal, sila ay sa gabi aktibo. At nangingitlog sila during that time. So madali ko lang silang makontrol. Sa pag-spray ng pesticides ay pwedeng haluin ang insecticides at fungicides. At pwede rin na i-mix ang foliar fertilizers. Para isang sprayhan lang. I-check lang ang compatibility ng produkto, no? Na kung pwede bang isabay ang iba't ibang pesticides. Pag sa gabi mag-spray ay huwag nang haluan ng foliar fertilizers dahil ang foliar ay in-spray lamang pag may araw. Ano? Mas lalong effective pag may sticker, no? Na hinahalo dito na pampakapit para agad dumikit dun sa dahon. Na kahit maulanan pa ito pagkaraan ng ilang oras buhat ng pag-spray ay hindi po ito mababalas o matatanggal. Pagdating po sa fungus and bacteria diseases, ay expected ho talaga ito na magkakaroon, lalo na ho sa tag-ulan dahil mabilis ito mabuhay at dumami. Pagdating naman po ng tag-araw ay more in pest and viruses, no? Yung mga insekto na nagdadala ng mga virus. Yung fungus na akin pong na-encounter ay ito po yung Cercospora leaf spot. At saka gummy stem blight. Itong mga fungus na to ay madali lang po o makokontrol sa paggamit ng fungicide. Mas maganda na habang maliit pa ang tanim ay atin pong namimaintain ng pag-spray, no? So habang maliit ang tanim ay ina-advise ko mag-spray ng protectant fungicide like mancozeb para hindi kapitan ng fungus. Kaya ako ay nag-i-spray nito once a week. Pag malaki na ang tanim, umatsured na di talaga maiwasan na makapitan ng fungus dahil marami ng dahon, no? Yung vines. Kaya pag nakita na ng sintomas ng fungal infection, no? Sa dahon, ay agad itong tanggalin. At dapat linisin rin ang bunting na ginamit sa pagputol bago gamitin sa ibang halaman para maiwasan kumalat ang sakit. Pwede ang alcohol, pwede rin suka, no? Suka ng niyog. Magtunaw ng isang kutsarang fungicide sa isang litrong tubig at doon po natin isausa yung gunting pagkatapos natin gamitin at bago natin gamitin doon sa isa pang halaman. At pag halimbawa marami na ang infected plants, no? Mag-spray lang ng curative fungicide para makontrol ang sakit. So, gagamit lang tayo ng insecticide na may active ingredients na thiopamate methyl, chlorothalonil, at saka asoxystrobin na napakabisa, no? Ngunit na napakamahal yung fungicide na ito, isang systemic fungicide. Pero maganda na meron tayong available na ganitong fungicide na sa ganun, pag severe na ho talaga, eh, meron ho tayong kumbaga secret weapon. So itong asoxystrobin na fungicide ay napaka-epektibo ho. Kasi nga lang napakamahal. Pag early stage pa yung fungus, ay gumamit muna tayo dun sa ibang fungicide, no? Yun talagang hindi niya na ito, hindi na kaya makontrol ng mga simpleng fungicide. So, ito na yung pinaka-last option natin, asoxystrobin. So, nagkaroon din ako ng fusarium at bacterial wealth problem sa aking tanin. Itong sakit na to ay napakadelikado sakit sa Ampalaya. Ganon din po sa ibang gulay. Itong sakit na ito ay soil-borne diseases na present po talaga dun sa lupa. Lalo pang lupa natin ay pag-acidic. At ang nakakainis sa sakit na ito, kung kailan malaki na, namulaklak at namungan na yung ampalay natin o tanim natin ay saka pa umaatake, no? Kaya patay talaga ang tanim. Kaya ang magandang gawin natin pag mayroong sakit na ganito, when symptoms observed ay agad itong bunutin. Kasama po ang lupa at sunugin ho natin para maiwasan yung pagkalat. Prevention ang pinakabisa nito, no? Dahil pag natamaan ang tanim ay imposible na itong magamot. Kaya alamin muna natin yung history ng mga area na ating pagtataniman, kung anong tanim ang huling tinanim ho dito, kung mayroon po bang soil-borne disease incidence. Pag marami ang mga nagkaroon ng ganong sakit,
ay huwag muna ho tayo magtanim ng ampalaya o at iba pa mang gulay na susceptible sa ganitong sakit. Taniman muna natin ito ng like mais, no? Dahil matibay ito sa ganitong sakit. Dahil ito ay grass type, no? At mga grass type ay resistant ho sa sakit ng soil borne diseases. At makatulong pa ito para sipipin, no? Yung sakit sa lupa. Pag severe ang soil borne problem, no? Sa area ay at least 18 months na hindi tataniman ng susceptible vegetables. Kaya naman ay ina-advise natin na hindi tayo mag-stick lang sa isang tanim. Dapat mag-practice tayo ng crop rotation nang sa ganun ay mahinto po yung cycle ng isang sakit, no? O kaya insekto, nang sa ganun ay hindi ho sila dadami. Kaya kung halimbawa ang una natin tinanim ay mga cucurbits, no? Ampalaya, pipino, ay next nating itanim ay dapat hindi na cucurbits, no? Sa pagtatanim ay wala namang perfecto na 100% successful o perfect dahil meron at meron talagang marirejects dahil nga sa insect pest and diseases at external factors like malakas na ulan o masyadong mainit na magkukos ng stress sa tanim. Kaya malaga ang sapat na kalaman bago mag-umpisa sa pagtatanim. Maraming kumita sa pagpa-farm, tama po yan. At di rin may pagkailan na marami rin po ang nalugi o nag-failure. At ang dahilan ay kulang ho sa kaalaman. Ito kasing tinuro ko sa inyo ay base ito sa personal experience ko, sa aking mga nalalaman, no? At may mga teknikal ho tayong mabanggit dito na malaki hong tulong pag kayo ay mag-umpisa na ho magtanim. Kaya mangyari pong unawain ng mabuti at pag-aralan nyo po bago ho tayo mag-umpisa. Lalo na kung kayo ay beginner pa po, ang ma-advise ko po ay huwag ho agad magtanim ng marami o malawak na area. Dapat mag-start muna sa manageable area, no? Na kaya lang, na kaya niyong tutukan. At pag naka-experience na ho kayo, no? Na pag-aralan niyo na, saka na ho kayo mag-expand. Sa lahat ho ng tanim o kahit anumang klase ng negosyo, ay kasamang kinocompute po yung damage, no? So, pagdating po sa crop production, naglalagay na ho tayo ng estimation ng damage, no? 15% to 20% damage from pests and diseases, no? Mortality, and post-harvest management o handling. At para mag-successful, dapat hindi lumabis doon sa 20% na allocated for damages. At pag below 20%, yung actual damages natin ay mas maganda.